Hello everyone, this is Popcorn. So today magkikwento ko about sa isang movie na sobrang ganda. So let's start. So today, isang pelikula na hinahamon ng buong sistemang panghukuman ng Amerika. Ito ang law-abiding citizen. Si Clyde ay may masayang pamilya. Meron siyang mabuting asawa at magalang na anak na babae. Ngunit parehas na nasira yun sa araw nang may biglang pumasok sa loob ng bahay nila. At isa doon si Darnie, the Big Fat. Ginahasa at pinatay niya ang asawa at anak ni Clyde. Pinanood ni Clyde ang lahat ng ito na nangyari, ngunit wala siya magawa. Sa loob ng korte, naisip ni Clyde yung prosecutor at yung judge na magiging patas yung hatol para kay Darnie. Ngunit ang hindi alam ni Clyde, ang prosecutor na si Nick ay nakipag-deal kay Big Fat. At sinabi ni Big Fat na ang main suspect ay yung kasama niya na wala namang ginawa. Kinausap ito ni Big Fat na akuin yung kasalanan niya para walang maging problema at binago nila yung ebidensya. Maaaring hindi makuha ang suporta ng hurado, ayaw masayang ni Nick ang kanyang oras, natatakot siya maapektuhan ang kanyang trabaho at reputasyon niya at dahil doon si Clyde ay nagalit at malungkot din dahil sa resulta. Bilang isang taga-usig, alam ni Nick na si Big Fat ang suspect. Ayaw niya magtrabaho ng gusto upang mahitid sa kanyang hustisya at nagpanggap na mabuti para kay Clyde. Wala siyang pakialam sa iniisip ni Clyde. Dahil sa naging resulta, hindi matanggap ito ni Clyde. Nais lamang niya makita si Big Fat na makuha ang parusa na karapat-dapat sa kanya. At ang buong akala ko din na si Nick ay nasa panig ng biktima. Gayunpaman, nakita lamang niya ang prosecutor na si Nick, ang bulok na sistemang panghukuman ng Amerika. Alam natin na mga gastos sa panghukuman ay napakataas. Upang mabawasan ang mga gastos, ang pakikipag-deal sa mga criminals ay napakadali lamang, naging pangkaraniwan, at ang mga taga-usig ay malakas. Maaari silang magpasya sa sarili nila kung matutuloy ang kaso o hindi. Maraming beses na ito nangyari at wala silang pakialam sa iba. Labis na nabigo si Clyde sa sama ng loob. Sa gate ng court, nahaharap si Nick sa maraming media at sinasabi niya dito na ginawa daw niya lahat ng makakaya niya, tinitiyak na makuha ang hustisya. At pinanood lang ni Clyde ang pagpanggap ni Nick sa di kalayuan. Pinapanood si Nick na nakikipagkamay kasama si Big Fat. Nakikinig kay Big Fat na kinakausap si Nick. Ang ganitong sistemang panghukuman ay talagang hindi maganda. 10 taon na ang lumipas, yung isa sa suspect ay na-execute gamit ang lethal injection. Nalaman ng lahat na ang kanyang gamot ay may naging ibang effect sa kanya. Namatay siya sa sobrang sakit. Nalaman ito ni Nick pagkatapos. Sa isang bote nakaukit ang mga salitang hindi mo kayang labanan ang kapalaran. Ito ang huling sinabi ni Big Fat kay Clyde. Sa wakas ay tinuro ni Nick kung sino ang salarin sa pagpalit ng gamot na si Big Fat. Ngunit ang makita nila ito, isa na siyang pira-pirasong bangkay. Si Clyde ang gumawa ng lahat ng ito. Pinalitan niya yung injection medicine. Hindi alam ni Big Fat na set up yung pagtakas niya at si Clyde ang nagplano ng lahat. At gumamit ng salamin si Clyde para makita ni Darnie ang sarili niyang nahati pa isa-isa. Masasabing malupit talaga ang paghihiganti ni Clyde pero masaya pa sila sa nangyari kay Darnie. Dahil may iniwang mga clues si Clyde, mabilis na tagpuan ni Nick at ng pulisya ang kanyang tahanan at naghihintay si Clyde. Naghubad siya at tahimik na sumunod sa mga ito. Sa katunayan, nakompleto na niya ang kanyang paghihiganti dahil nakaplano lahat ng ito. Ang dahilan para mailantad ang kanyang sarili dahil naisip niya ang sistema ng hustisya na ito ay nagdeklara ng digmaan. Sa istasyon ng pulisya, tanong ni Nick kay Clyde, pinatay mo ba si Big Fat at si Rupert? At sumagot si Clyde na mahinahon. Gusto niya itong patayin at matagal niya nang iniisip ito. Karapat-dapat silang lahat. Akala na Nick ay umamin na si Clyde kaya tumalikod at balak na umalis. Ngunit pinigilan ni Clyde si Nick at marami pa itong sinabi. Katulad ng, sinabi ko bang ako ang mamamatay tao? Gamitin mo mabuti ang utak mo. Gusto kong patayin sila, matagal ko nang binalak. Naralapit lang sa kanila yon. At alin sa mga yon ang mga salita na inamin ko na pumatay ako ng isang tao. Dahil sinabi nito noon kay Clyde, ang katotohanan ay hindi na mahalaga at hindi na mahalaga ang mga ebidensya. Muling sinabi ni Clyde kay Nick, hindi mo ba nais makipag-deal sa mga kriminal? Gumawa tayo ng deal. At sumagot si Nick habang humingisi na pinagloloko lang siya nito. Nakatanggap si Nick ng tawag mula sa kanyang asawa at yun yung CD na pinadala ni Clyde habang pinipiraso niya si Big Fat. Ang kanyang asawa at anak ng babae takot na takot. Dapat na mahatulan si Clyde sa lalong madaling panahon. Sa wakas, nakuha ni Nick ang payo ng panghalatang abogado. Sumang-ayon sa kahilingan ni Clyde. Gayunpaman sa korte, nagsisisi si Clyde sa publiko. Gumamit siya ng kanyang sariling kaalaman tungkol sa batas. Magaling siya at napapayag niya ang judge na pumayag para magbayad ng bail. Gayunpaman sa hindi kapani-paniwalang itsura ni Nick, sinabi ni Clyde na siya ay halatang mamamatay tao at sinimulang sawayin ang babaeng hukom sa kanyang kahangalan. At sinabi nitong maraming karumal-dumal na kriminal ang nakaligtas. Napatigil ang judge sa mga sinabi ni Clyde. On the spot niyang sinasabi ang mga pangalan ng mga kriminal na nakalaya. Inihatid babalik si Clyde sa kulungan. Hindi maintindihan ni Nick, malinaw na makakatakas si Clyde sa mga parusa. Bakit pinili na mag-plead guilty sa korte? Sinabi lang ni Clyde, deal ay deal. Pagkatapos sinabi niya kay Nick na eksakto ang mga detalye ng kanyang krimen. Humingi muli si Clyde ng isang deal kay Nick. Sa oras na ito ay humiling siya ng steak. Ang kondisyon na ito ay dapat maihatid sa oras ng tanghali 1 p.m. Kung hindi ay mamamatay ang abogado ni Big Fat.
Bumalik si Nick para suriin, talaga nakupirma 3 araw na ang nakakaraan na walang abogado nito. At dahil doon nahuli sila ng 8 minuto. Nang sumugod si Nick at ang kanyang mga tauhan sa lugar ng abogado, ang abogado ay patay na. Matapos niya maubos ang stake na ito kasama ang kanyang kaselmate, pinatay niya yung kaselmate niya at nilipas siya ng kulungan na mag-isa. Naramdaman nitong nagulat si Nick at sa parehong oras na yun, ang kanyang pagsisiyasat kay Clyde ay naging seryoso na. At nalaman ni Nick na may-ari pala ng maraming warehouse si Clyde. Ngunit hindi mahanap ang tukay na lokasyon. Sinadya ni Clyde na itago ang mga impormasyong ito, halatang may tinatago, ngunit si Nick ay hindi tumigil. Sa pamamagitan ng ugnayan niya sa dating abogado na general, nalaman nila na si Clyde ay isang spy agent ng gobyerno. Ang lahat ng mga aksyon nito ay may isang malinaw na layunin. Kung nais nilang pigilan ang paghiganti ni Clyde, ang sagot lang ay ang patayin ito. Sa ikalawang araw, si Nick at ang kasama niya ay pumunta kay Judge Laura. Inaasahan niya na tataasan ng babaeng hukom ang restraining order kay Clyde. Hindi nila inaasahan na kaagad pagkatapos mag-sign ng order, ang judge ay pinatay sa harap ni Nick. Bagaman walang ebidensya, ngunit alam ni Nick na si Clyde ang nasa likod nito. Kaya't agad din siya pinuntahan sa kulungan. Tinanong si Clyde kung ano ba ang gusto nito. Napaka-komportable ba ng paghihiganti? Nagalit si Clyde na marinig niya mga ito. Kung gusto niya maghiganti, sana noon pa niya ito ginawa. Inilarawan ni Clyde ang sistema ng taga-usig sa kinatawan ni Nick. Nagdeklara ng gyera tulad ng mabulok na sistemang panghukuman. Ngunit kalmado si Nick. Sinabi niya na kung hindi dahil sa kanya, kung hindi niya ginawa yun, maraming mga kriminal ang makakatakas sa mga parusa. Ngunit sa palagay ni Clyde ay isang negosyante lamang si Nick. Ang tanging gusto lamang nito ay ang paggamit ng pinakamaliit at pinakamabilis na paraan. Pero lahat ng yun ay may kapalit. Nag-propose ulit si Clyde kay Nick. Na-release siya bukas ng saktong 6 AM ng umaga at sinabi nitong i-dismiss lahat ng paratang sa kanya. Kung hindi, papatayin niya lahat ng staff ni Nick. Ang request na ito hindi pinayagan ni Nick. Nanginginig sila at kinakabahan hanggang alas 6 ng umaga. Sa wakas ay nakahinga ng maluwag na lumagpas ng 6 AM. Ngunit sa pagpunta nila sa parking lot, pagka-start bawat isa ng mga makina ay bigla na lang itong sumabog. 6 na staff ni Nick ang namatay sa pagsabog. At wala nagawa si Nick kundi panoorin ito, malamya at malungkot. Pagkatapos nun, sinek nila ang lahat. Nalaman ni Nick na ang kotse lamang niya ang walang bomba, ngunit hindi ito naging madali para sa kanya. Sa pagpupulong kasama ang alkalde, sinabi ni Nick at ng Attorney General na hindi nila alam kung paano nagawa ng lahat ng unique life. Hindi nila alam kung mayroong mga kasama si Clyde. Walang katibayan na si Clyde ay ang suspect. Nagalit ang mayor sa mga narinig nito. Sinabi nito na dalawa na sila, hindi pa nila maayos ang trabaho nila. At sinabi nitong i-handle na maayos ang sitwasyon. Naalala ni Nick ang mga bagay mula sa kanyang kabataan. Sinabi niya sa Attorney General na noong bata pa siya, puno siya ng sigla at mga mithiin at gusto niyang baguhin ang system na ito. Baguhin ang mundo sa paligid, ngunit naisip niya na sa huli na hindi pala niya ito nabago. Wala siyang binago pero siya ay nabago. Pauwi na sila, isang malit na armadong robot ang lumapit sa kanila at ang target nito ay ang Attorney General. Matapos ng pangyayaring ito, nag-resign si Nick. Wala siyang kumpiyansa na manalo sa laban na ito dahil natatakot siya para sa pamilya niya. Pero hindi pumayag ang alkalde at ginawa siyang bagong attorney general. Hindi makatanggi si Nick. Matapos niya ipadala ang kanyang pamilya sa safe na lugar, nung binabasa ni Nick ang impormasyon sa opisina, biglang nakatanggap ito ng isang email. Nalaman ni Nick na si Clyde ay may pagmamayari na malapit sa bilangguan. Pagkatapos ng ilang pagsisiyasat, sa wakas nalaman niya ang sekreto ni Clyde. Ito ay plinano na ni Clyde sa loob ng 10 taon. Si Clyde ay naghukay sa lahat ng mga cells ng bilangguan at gumawa siya ng tunnel. Ang dahilan kung bakit pinatay niya ang cellmate niya dahil dito. Gusto niya maghiganti kay Nick at sa lahat ng may connection dito kahit na siya ay nasa bilangguan. Pwede niyang gawin ang lahat. Napakatagumpay talaga ng kanyang diskarte. Ngunit sa huli ay meron pa rin pahiwatig. Matapos matuklasan ni Nick ang mga tunnel na ito, pineke ni Clyde ang ID ng cleaner ng gobyerno at biglang naghinala si Nick. Sumugod agad sila sa pamahalang lungsod at ngayon ay nagkataon na pumasok si Clyde dito at naglagay na isang malakas na bomba sa loob. Noong oras na yun ay nagpatawag ng mayor ng meeting para talakayin kung paano i-execute si Clyde sa madaling panahon. Talagang ironic, si Clyde ay bumalik sa kulungan at yun na nga hindi niya inaasahan nandun sa loob si Nick. Kinumbis ni Nick si Clyde na sumuko na, sinabi niya ang nakaraan na hindi na maaaring baguhin at sinabi niya dito na intindihan niya si Clyde kaya ginagawa niya ito at pinakiusapan na gawin ang tama. Ngunit ayaw ni Clyde at tinanong niya ito kung nakikipagdila naman ba ito. At sa pagkakataong ito, malinaw ang sinabi ni Nick kay Clyde, hindi na siya makipagsundo sa isang kriminal. Napakagkaan ng loob ni Clyde. Gayunpaman si Clyde ay buong loob na pasabugin ng bomba. At pagkatapos ng pelikula, namatay si Clyde sa kamay ng isang bombang ginawa niya. Sobrang ganda nito, promise. Sa pelikulang ito, parang mahewig siya sa movie na Taken. Nagplano ng 10 taon para sa hustisya ng kanyang pamilya. Ang kanyang paghihiganti ay masasabing idealista. Kaya't bagaman maraming malalaking krimen ang nagawa niya, pinatay din niya maraming senteng tao, ngunit hindi ito kinagalit ng mga viewers. Malinaw din natin nakikita na si Clyde ay hindi nahulog sa kasiyahan ng pagpatay. Napatayin niya yung 6 na staff ni Nick at yung cellmate niya, makikita niyo yung pag-aalangan sa kanya.
Medyo madugo ang pelikula pero sobrang ganda. Lahat tayo ay gusto makuha ang ustisya na gusto natin lalo na kapag ang pamilya natin ang involved dito. Pero kapag sumobra ang paghihiganti, nakakasama din ito. I strongly recommend everyone to watch this movie. I hope you like my story. If you want to see more, please don't forget to subscribe, like, comment, share, and click the notification bell for more upcoming videos. See you!